Good morning mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Ito na naman ang buhay ng mangingisda. Ang oras natin ngayon ay alas 4 ng madaling araw. Paalis na tayo, papunta na tayong dagat. Medyo madilim pa, ayan o, napakadilim pa. Eh, ganito talagang labasan namin ha, papunta dun sa dagat. Kaya paalis na tayo. Dadalhin natin yung ating gasolina. Tsaka yung itong tawag dito ay sikwan. Pangsulsi ng may mga butas dun sa ating trap na pangalimasag. So yun mga kaibigan, tara. Samahan nyo ako. Ayun mga kaibigan, nandito na nga tayo sa ating bangka. Medyo papasikat na yung araw kasi malayo-layo yung nilakad ko. Kasi yung bangka, dito talaga ito nakalagay kasi ngayon, ang laki ng hibas. Hubas dito sa Bicol tawag. Sa English yata, low tide. Kaya dito namin nilalagay para makalis kami ng maaga. Kasi kung doon, baka mga mamaya pa alas 9 abutin ng high tide bago kami makalis. Eh, ito, halos nangangalahati ang tubig kasi tag-ulan dito sa Kabigulan. Sobrang lakas ito. Buti hindi naman inabot yung ating makina. Tubig. Okay. So yun mga kaibigan, dito tayo sa tabi. Hindi ko na na-video yung pag natin nung pangalimasag natin kasi biglang bumuhos ang ulan kanina. Kaya ito lang ang video natin ngayon. Hindi natin napakita yung pagkalaskas natin. Ito yung huli natin ngayon mga kaibigan. Dami. Dami. Dami nating huli. Tingnan natin yung mga kasama natin. Ayan na, nandiyan na sila. Saka merong namang problema dito ng isa. Kasi ang dami daw niyang huli. Tingnan nga natin kung totoo. Gaano daw siya ng magbubuhat ng kanyang mga limasag. Ayun na, mga kasama ko, nauna na. Tingnan natin kung isa kung marami nga talaga huli. Marami huli mo. Daming huli ni kaibigan ay. Jackpot ka. Ayun mga kaibigan. Dami yun. Isang punong silok, tsaka wow. Swerte. Dami yan. Swerte, o kaway-kaway gas. Yan, shout out sa'yo. Sa kapwa natin mga isda. Nasa dito sa Kabigulan. Ayun mga kaibigan, diretso tayo pa eh. Ito na. Nasa ginlaw na. Ayan, huli natin mga kaibigan, nalimasag. Yung lakaw mi na lang ani. Ayan na, umuulan na. Ito pa, isang timba o. Ayan na. Umuulan. Mababasa na yung ating cellphone. Ang lubot. Ayan ang ating huli.